Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakati ulit tayo sa pinaka-latest update. Ito po yung weekend edition ng ating weather analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Enero 12 hanggang 15, 2024. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Ligacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. Now, mukhang maganda pa rin ang ating weekend at halos sa buong bahagi ng Enero ay mukhang lumalamig na po ang panahon at papalapit na po tayo sa peak months ng amihan. And usually Enero at Pebrero ang pinakamalamig sa ating bansa at nagsimula na po na feel na po natin yung mall-like conditions. Yung temperatura natin ay bumababa na po sa 23, 24, 25 degrees centigrade, particularly dito sa may lower portions ng ating bansang Pilipinas. At sa latest nating GraphSat, ito po ay ngayong araw dito ng Biyernes hanggang bukas Sabado, ay kitang-kita po natin ang pagbaba ng amihan. Binanggit natin ito sa ating last na update na babalik ulit yung amihan at shoreline. Pero ang good news na yon ay hindi masyado pumaulan. Okay? May mga showers na inaasahan, but ito po ay nakakonsentrate dito sa may area po ng Kabisayaan, lalo na po sa may silangan bahagi nito na kung saan nandun po yung pinakadulong parte po ng shoreline o yung tinatawag nating tail end ng isang frontal system. At dahil po sa epekto ng El Nino, hindi masyado pong maulan. Okay? Although mahangin, may mga drizzles, but hindi po ito mag-cause ng mga flooding, particularly sa mga low-lying areas. Okay? At mostly cooler ang ating temperatura. Bumababa na po sa 23 to 24 degrees centigrade. At yung hangin ay nagpo-persist mula sa hilagang silangan na kung saan nandoon galing po ang origin ng amihan, galing po sa China at may malalakas na high pressure dito na nagbibigay o nagbo-blow ng malamig na temperatura sa ating bansa. So, ang buong Luzon at Kabisayaan, kasama po ang Mimaropa at Sulu Archipelago, gayon din po ang mga isla po ng Panatag, gayon din po ang mga isla po sa Spratlys, kasama po ang Kalayaan Island Group at Panatag Shoal, ay magiging pong hangin dulot po ng amihan. At dito na po sa Mindanao ay medyo umabot din po dito ang amihan, although mahinang klase po ito, tinatawag nating northeasterlies. Nagbibigay po ito, nagko-converge sa mga mountainous areas ng Mindanao, nag-create po ng mga local thunderstorms, but usually sa hapon lang o sa gabi. At medyo mahangin din bahagya dito sa area po ng Mindanao. So, magandang balita po ito. Although, yung mga ulan ay patuloy pa rin hapon-hapon mangyayari po sa Mindanao. Dahil po ditong pagbangga po ng medyo malamig na hangin at medyo mainit na hangin din dito sa may area po ng Mindanao. So, ang risk of flooding ay manatili pong mababa. Okay? While dito po sa may shoreline, nasa low to medium po ang risk ng flooding at landslides. Samantala, sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayo natatanawan na sama ng panahon o bagyo na posibleng mamuo o makaapekto sa ating bansa. Meron lang po tayo ditong Intertropical Convergence Zone sa may Micronesia. But so far, so good po ang ating panahon. Samantala, dito sa ating fast animation, halos wala po tayo nakikita except po itong mga kaulapan sa may malapit po sa equator, dulot po ay ng ITZZ, at itong mga ghostly cloudiness, ito po yung mga low-level clouds na nag-generate po ng hanging amihan. At sa ating zoom-in satellite animation, so ito po yung infrared satellite view mula sa UMETSAT ng windy.com, at kitang-kita po natin dito ang mga maninipis o mga low-level cloudiness. Ang tawag po natin dyan ay stratus clouds o nimbus stratus. Nagbibigay po ng mga drizzles to light rain showers sa may Kabikulan, Visayas, at silangang bahagi po ng Luzon.
Dito po sa Mindanao, ito po yung mga cloudiness na nagkakaroon po ng convergence mula sa amihan at yung hangin po mula sa silangan. Okay, so nagkakaroon po dyan ng wind convergence. So may mga tamang-tamang din mga ulan na pwede maganap po dyan. At sa ating wind at pressure forecast mula sa European model, courtesy of wind.com, nakikita po natin na patuloy ang medyo katamtaman pong epekto ng amihan sa 3/4 ng ating bansa mula sa Luzon hanggang sa Visayas. At magpe-persist po yan hanggang sa Lunes. So yan po ang nakikita po natin na epekto po ng amihan. At pasalamat tayo, wala po masyadong ulan. Nadala itong hanging amihan at yung shear line. Kaya pag tinignan nyo yung ating rain forecast, ay bukas po ng Sabado, medyo humihina na po yung shear line. May mga possible showers pa rin sa Visayas dahil po sa amihan. At pagdating ng Linggo, posibleng yung shear line ay umabot po dito sa may Hilaga at Hilagang Silangang Mindanao. Okay, sa may Caraga, Northern Mindanao, yan po ang posibleng mangyari. At may mga thunderstorms na pwede maganap po dito dahil po masyadong mababa po ang latitude ng Mindanao at medyo mainit po dyan. Kaya pag nagbabanggaan po yung malamig na hangin ay mag-create po siya ng mga localized thunderstorms. So hanggang sa Lunes, may mga inaasahan po tayong mga thunderstorms dahil po sa diffused shear line dito po sa Mindanao na yung papalapit na Lunes. Okay? So, yan po ang ating rain forecast. Kaya yung rainfall accumulation forecast, ang mga showers na inaasahan ay nandito lang po sa may silangan bahagi po ng Visayas, lalo na po sa may Eastern Samar at Eastern Leyte. May mga possible pa rin mga ulan dahil po sa amihan sa may Northern Panay, northern portions ng Negros, at dito rin po sa may eastern sections ng Caraga at Davao Oriental. Okay, and sa ating wave forecast mula sa European model, bukas po ng Sabado ay mananatili pong nasa 2 hanggang 3 metros ang taas ng alon at mapanganib po sa mga maliliit na sasakyan pangdagat at mag-persist po yan for the next 3 days. So bukas, Linggo, patuloy pa rin yung nasa 2 to 3 meters na taas ng alon sa eastern o silangang bahagi po ng ating bansa, sa ating mga coastal areas. The rest of the inland waters ng Pilipinas, sa may Visayan Sea, Sulu Archipelago, ay mananatili pong mababa, okay? Less than 2 meters ang taas ng alon. At sa Lunes, ay nasan pa rin natin, ganun pa rin, okay? Nasa 2.5 to 3 meters ang taas ng alon dito po sa silangan bahagi po ng dagat Pilipinas, okay? So, medyo mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyang pagdagat, okay? Samantala sa inland areas ng ating bansa, medyo nasa 0.5 to 1.5 meters lang po ang taas ng alon at medyo hindi naman po mapanganib dito mag-fishing o maglayag dito sa may inland areas ng ating bansa, okay? So, bago tayong paalam, ito yung latest Global Tropics Hazards Outlook mula sa Climate Prediction Center. Inisyu po noong Miyerkules. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Sa week 2, valid January 17 hanggang January 23 ay mukhang okay naman po ang lagay ng ating klima sa Pilipinas. Although sa may dagat Pilipinas hanggang sa Western Pacific ay magkakaroon po ng more than 25%. Okay? Magkakaroon po ng more than 50% of below average rainfall dahil na po sa El Nino. At sa weekly, valid January 24 to January 30, kita po natin dito ang ng Philippine Sea at ang Western Pacific ay magkakaroon ng more than 20% of a tropical cyclone formation. Although ang probability na ito ay napakababa at highly uncertain. Okay? Wala naman pinapakita ang European model
But sa American model kasi baka may mag-form po dito. But so far, wait and see po tayo. Dahil po, napakataas po ang uncertainty dito. Hindi pa natin sure kung matutuloy po yan. Okay? So, antabayan na natin next week. Okay. So, yan po. Diyan po natin tinatapos ang ating pinaka-latest update na yung weekend po ng January 12 hanggang 15. At I hope mag-enjoy po kayo. Kanya-kanyang lakad ng weekend. No problem naman po pagdating sa weather conditions. Pwede kayo mag-travel at magbakasyon kung saan na yung weekend. Ito ulit si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.